meron ka ng visa and meron ka ng ticket para sa flight mo. So instead na excited, natatakot ka or kinakabahan ka para sa flight mo kasi nga marami kang napapanood na offload story or meron kang napapanood na mga horror story sa immigration. So ngayon, ikaw ay nag-overthink na baka ma-offload ka din the same doon sa mga napapanood mo. So panoorin mo po itong video para magkaroon po kayo ng confident and maibsan po yung kaba mo during your travel. So meron akong babasahin dito na comment, meron siyang questions dito. Sabi niya, for my case po, financially capable, with full-time work and business, documents ready tulad ng Certificate of Employment, payslips, bank statements or certificate, DTI, BIR, and business permit. Then may multiple travel history na, 11 countries and 16 cities abroad, and previous visa, Schengen and Japan, plus basic requirements, visit visa, round-trip tickets, and hotel accommodation confirmed booking. May chance pa rin bang ma-offload? Self-funded travel and may proof naman, not first-timer sa pag-travel, bound to Abu Dhabi. Considered as red flag rin ba pag Abu Dhabi compared sa Dubai? So unahin po natin itong first question niya na may chance pa rin bang ma-offload. Based po dito sa mga na-mention nyo na requirements ay kompleto na po. You are very over-prepared na and hindi ka rin first-timer or first-time na mag-travel. So, you mentioned here na 11 countries na yung na-visit mo. So, wala po kayong dapat ikabahala. So, possible lang po na ma-hold sa immigration ang isang traveler kahit na hindi niya na first-time mag-travel kapag meron po kayong issue sa past travels. For example, nag-overstay kayo before. So kapag ganun, makita yun ng immigration, possible na ma-hold kayo and mag-undergo kayo ng secondary inspection. So hindi pa rin naman siya automatic na ma-offload. Further inspection lang, may mga questions, maghahanap ng mga additional documents, ganun. So once na ma-prove mo naman na genuine yung purpose of travel mo and you are financially capable to support your travel, enough yung pera mo sa bangko mo para sa travel mo, then wala din pong magiging problema. So yung next question niya, considered as red flag rin ba pag Abu Dhabi compared sa Dubai? So ang masasabi ko dito, magiging red flag po yung country kapag maraming TNT or maraming illegal migrants na nagstay sa country na yun, then kaya magiging red flag yun sa immigration. So itong Dubai, alam ko ay isa talaga to sa red flag na country and I am not sure kung yung Abu Dhabi ba ay isa rin or marami din bang illegal migrants doon or mga illegal Filipino migrants or mga TNT. So anyway, hindi rin po yan siya problema sa case mo. So kung again na makita po ng immigration officer na genuine yung purpose of travel mo, for example, kung yung purpose of travel mo ay magtutour lang naman sa Abu Dhabi and makikita yun ng immigration na totoo yung gagawin mo or yung purpose of travel mo sa Abu Dhabi, then hindi rin po magkakaproblema kahit na red flag itong mga countries na to, hindi po yun magiging problema sa isang passenger kung talagang legit yung travel, enough yung financial means or enough yung fund mo para sa travel, then hindi po yun siya magiging hadlang na para makaalis kayo papuntang Abu Dhabi. So ngayon, ano-ano nga ba yung mga requirements na dapat nyong ihanda sa immigration? So sa Philippine immigration po, magbe-based po sila sa purpose of travel mo. Ano ba yung gagawin mo sa ibang bansa? So doon lang po sila magbabase sa mga hahanapin nila ng mga requirements. So itong basic requirements, isa-isahin po natin ito. Basic meaning ito po yung common requirements na hahanapin. Kahit ano pa man po yung purpose of travel nyo, kahit ano pa man yung visa na hawak mo, ito po yung basic requirements na talagang hahanapin sa immigration. So first is yung passport, visa kung kailangan po ng visa sa bansang pupuntahan, return ticket kapag short term or short stay lang po kayo sa bansang pupuntahan mo, accommodation, so yun na po yung hotel kapag mag-hotel po kayo, or invitation letter kung mag-i-stay po kayo sa kakilala or sa relatives. And then proof of financial means. Proof kung paano nyo i-support yung sarili nyo sa travel. So it's either mag-provide kayo ng bank statements, bank certificate nyo para makita ng immigration na talagang meron kayong pera para sa travel, or
affidavit of support and guarantee kung kayo po ay sponsored or merong gagastos, merong ibang tao na gagastos sa travel nyo. And then, ihanda nyo din po yung proof of occupation nyo po sa Pilipinas. Kasi isa po sa common question sa immigration is possible po na magtatanong sila kung ano po yung trabaho mo sa Pilipinas. So, kung meron kang trabaho, maghanda ka po ng Certificate of Employment. The same po sa na-mention po dito sa kababayan po natin, naghanda po siya ng Certificate of Employment, payslips, bank statements and bank certificate, DTI kapag meron po kayong business, DTI kapag meron po kayong business, BIR, yung income tax return nyo po, and then business permit. Yun po kapag meron kayong business. So kapag meron kayong work, Certificate of Employment, and payslips, company ID. Yun, pwede po yun siyang i-provide to prove na meron kayong work. And then kapag meron kayong business, DTI, business permit or barangay business clearance, and income tax return. And for example naman, kapag student, then mag-provide po kayo ng student ID or school ID and certificate of enrollment. Pwede niyo po yun siyang i-provide to prove na kayo po ay nag-aaral sa Pilipinas. And of course, kapag kayo po ay employed, huwag niyo pong kalimutang mag-provide ng approved leave of absence. Sobrang nakakatulong po yun. So yun po yung mga common na dokumento na hahanapin po sa inyo kahit ano pa man po yung visa na hawak nyo. So kung kayo po ay hindi sigurado sa mga requirements na dapat nyong ihanda, for example po kung nag-a-apply po kayo ng visa, kung ano man po yung mga documents na sinubmit nyo nung nag-apply po kayo ng visa, yun din po yung ihanda nyo para sa immigration. Kasi possible na nandoon lang din po yung hahanapin ng immigration. Pero kapag yung sponsor nyo ay first degree relative, yun na po yung parents, children, kapag anak nyo yung sponsor nyo, and kapag spouse, kapag asawa, yung sponsor nyo, hindi na po kayo hahanapin ng affidavit of support and guarantee. So hindi nyo po kailangan kabahan, matakot sa immigration. Kung meron kayong mga napapanood na mga offload stories, wag nyo pong isipin agad na ganun din ang mangyayari sa inyo kasi case by case basis sa immigration. So kung ikaw ay kumpleto, hindi naman fake yung mga documents mo, hindi ka naman dumaan sa illegal na proseso, and hindi naman illegal yung pupuntahan mo sa ibang bansa, totoo naman, then hindi nyo po kailangan talagang matakot, hindi nyo kailangan kabahan ng sobra kung totoo naman po yung purpose of travel nyo. And kung kumpleto naman yung requirements nyo. Kaya naman, I suggest mag-research po kayo, manood po kayo ng mga videos about requirements, yung mga travel requirements para magkaroon po kayo ng idea. And again, kung ano man po yung sinubmit nyo sa visa application, yun din po yung i-prepare nyo para sa immigration. Huwag matakot, huwag kabahan, kailangan meron po kayong confident sa mga documents na hawak nyo. Kasi totoo naman, wala naman kayong tinatago, di ba? So hindi nyo kailangan matakot. And the more po kayo nakabahan, makikita po yun ng immigration officer. And kapag nakita nila na kinakabahan ka, automatic iisipin nila na meron kang tinatago or baka fake yung mga documents mo or whatsoever yung iisipin nila. So ang mangyayari niyan, mag-undergo ka sa secondary inspection. So mas lalo kang kakabahan kapag ganun kasi further interview yung mangyayari, further inspection, maraming questions kapag ganun. So dapat makita nila na confident ka, wala kang tinatago, totoo lahat, kompleto yung requirements mo, so dapat iisipin mo na walang rason na para ma-offload ka dahil kompleto, over-prepared ka. So usually yung mga naho-hold sa immigration kapag solo traveler and first time mag-travel, yun talaga. Itong dalawa, kapag solo and first time, talagang gigisahin kayo dyan sa Philippine immigration. Pero kung kayo ay mag-travel with your family, together with your family, smooth lang po. So far, wala pa akong na-receive na mga story or mga experience ng viewers ko about sa pag-travel with their family na nagka-problema or na-offload, wala pa. Usually, yung mga na-offload talaga ay first time mag-travel, solo travel, and kapag may imi-meet na mga foreign partners sa ibang bansa, yun talaga yung pinaka-common na mga naho-hold sa immigration or worse talaga ay mga na-offload. So ayun po, kung meron po kayong mga questions or clarifications, i-comment niyo lang po. Thank you po for watching. Bye-bye!